Tayon, alas 5:52 sa mga idol. Akat kablaon kayon iti na imbag kinagan sa tabigat yo. Iti maudi na portion iti ay topiko itatabigat mga idol. Happy viewing kay Ate Anali. Ay, Ate Anali da is ano na ba kang na pa ni Giant ayan? Men, tatuman mga. Hello manang Anali, happy Pamulina Wind Festival. Lada wen. Tanog gayam, tanog. Tanok. Happy Tanok Festival of Festivals. Is, di ba? Ay, when Idol Glenn, masarod-sud ko lang, nilang ka di FLM, ni MG, ken ni Jack Agrota. Iso na lang timis issue nga of social media influencers nowadays? Or ada pwede kita imununan? Actually, digi iso dati main nga kwa. Digi dumanik kisaw-saw dalaing. Okay. Tingamin may adda data hindi kwa. Ni MG ti nangrugyanan na ti pinangrub-rub na kada ti kastoy nag-interviews titil-tilan da nga tattao digi OFWs nga nang kadkad digi OFWs nga na estafa na dagidi ubing nga recruit na nga nagbalin ada ubing duwa nga babae nga kasla iso na din nagbalinda nga para video ikan kay tati kasla 5,000 sumurot kayo lang kanya ki video dak lang kasla and then nagkasilagbalin kayo nga scholar kasya so parang ginawa ti siguro natin takat human trafficking something like that pero sabi naman ng mga bata okay naman kami we are in safe handa kami nga kwa sa amo na muti boundaries ni FLM so nga amok nga nasingpot pala data nga kwa ora kas nga luko-luko ada pala ang tay puso na nga kwa saan na do makadedi lately na nga pinag-content kay in-include na mo ni Jesus ni Lord kasla ni Alvin Vinyol Sir Aragon Pangarabin Alvin Aragon hello kay Roger Kakayori ni magabigat mo hello Roger yes and then something like that no times nga talaga nga di mo kaya no talaga nga mayat nga talaga mot nga you have to agkamang kaganapo talaga talaga ata anang rudkot awan nga talagan ang nga di agpangas-pangas ka pala no talaga nga kasi siguro ti character mo ita vlogging society kasi nga talaga sunan kasi dapat ada di time nga ti subsubli na nga contents nan ket digiti kasla flashback and kuanan awan di dati na nga throwback na nga ko dapat gayem isuna ket dedi ko nagbaling nga guest speaker ti kami nagbaling pa nga guest speaker ay wan malagit po data di ba sila pala generally di ado nga talaga ti kuana may kampe award ado ti awards na ado ti kuana actually no kita met talaga isuna mabalin nga idi nga talaga ket talaga mamati ka nga talaga nga dati makapawpaway kunam mahal na nga makapawpaway power ay adati na lang naman ni Mang Gamerson or kelo kay Mang Gamerson ano ka na makapawpaway kunan nanang ko hindi ko na di ka makapawpaway nung kita mo ada active paway sa nagparking di paway late ano yung mga bigat kahit nga talaga isa pa yung influencer dati di ba? Kahit ko nga talaga ni Gemerson ni Gemerson nga min kahit talaga nga anya isunante naling nga kumakanta dumani kumanta ke naling nga ko data bumira di tricycle Mirador. So ado kayo damdama iti influencers day or vloggers day ado siguro kasi ado ti in-invite me and sapay ko mata maki-join dan tumen kasi digiji nga min na i-guest nga talaga so tila timo pa di stage but one of my way to invite them ag-invite ak to J stage sino man ti ama mo kijay ay abak to J stage ta agsala kami amo tayo ay diya ka mo agsala ng tayo nga min sala na duma iso na timang dala kanyak wow boy di ba sana wala lang among Glenn diya ka mo nagsala po ngam na diya ko maagtukaren ket iso timang dala
Alakat awisam ida, Idol Glenn, nga umay dagbuya. Ito no madamdama, Ay, mga 6 p.m. Dapat ada ba audience or dakdakay lang? Nada audience. Ay, the audience. Akala ko kayo-kayo lang din. Kasi nasa public place tayo. Okay, Nandiyan saan ba tayo kayo? Sa Aurora. Ay, Aurora yun, Park. mamayang gabi. Diyan sa may Pamulinawin, kung na nga din nasilawan. Manong ana oras kayo mga rugi? 6 p.m. 6 p.m. Ayan. As early as 6 p.m. siguro. Daka pa Oo. Ngayon no Filipino time po nada. 7. 6-2. 6'2"? Okay, alas 6 mo din pa birthday ni partner ko nga ni JV Bordeos. Jay, so, amay na kumat. Anyway, makadagas kayo kasi hindi naman siya baka aging gana ti 9 March. Manaal daw kayo. Manaal daw kayo nga event dita. Diba? Di kami mamarita sa Latinuliana. Ano kita nga vloggers. Mga 9 to 10. Different na kayo. Yes, different contents. Different. So, sika comedy ka. Nga comedy siya. Madi nga no comedy kakatawan. Anya ka makakatawa. Kita na nga ron. Yung Servina. Kaya mo daw hanggang seryoso. Sino ka dom ka di pa eh? Ado kami digit actually ti napandi jay digit different groups din. Visin ada digit taga anya day dating ko front cam yes. digit dating INV. Of course, INV ada dyan. Timpuyo kabaro di jaya. Dito nga da parang boy, ito ba amyanan kung kunan sa or bakara vloggers? Ay, dapat. Umay da nga ta? Umay da siguro. I think ada kung dito grupo da Palanit. Umay da Palanit siguro. Kini Nicolo ko vlog. Kati kahit kung maayabang kung makit ni Kwan ni Yung. Ay, men, di ba? Apa mga kawain ni Yung. Diyan ka mo damagag sa mga ko ni Yung. Kasi before kami pelang before kami pelang nagbaling nga vlogger kini Yung agama mo kami di pela 2006. 2003 sa pela ini. Amam no anak ti grade level ko kalita. No 2003 ko na akat daycare ko bela. 2006 elementary. Anyway, so something like that kadi mi man expectaron nga tigayam nagturturo kami get kastoy sa so you know what life is unexpected. Tika mayatan na ngamin ti panagbiag kate unexpectancy na di may nag-expect nga nagbaling ka nga kasya di mo nagbalin na mo jak mo mamut nag-expectar nga dakit yung kasagsangog dito Idol Lawrence. Kaano pa nga pinanunod ko nga same. Ako pinangarap. Ako nga pinangarap nga. Kako ako ni Idol Lawrence at magit kita kisuna itabangi ni kwa. Kami type nga seryoso was jay. Kada kwa. Sa mo type kita. Ha? Okay mga idol. Ako meto naman bati oras tayo dito ay programa or portion hindi programa tayo ay topiko. Siyempre Idol Glenn. Okay, sabi ko matanda na adali yung kadito nga topic me of course kadigijay kaya natin agbaling content creators be responsible enough. Okay, be responsible enough. Ken sapay ko mata itultuloy na tadagi dreams yo ken goals yo ken adan tulat ta pagbungaan da deta ni man baga tayo nga may sala follower mita to kada aldaw ada follower mo after 10 years adun to ti follower mo 365 times 10 no. Okay. Anyway, push mo lang tapos di no talaga nga magusgustom di kan maragsakan ka tayo ubraum lata. Okay, so DJ la ang team ay suggest ko kay sapay ko mata boyan dam to no alas 6 and please follow subscribe si Apong Glenn especially on my YouTube adak lang ako. Okay, DJ Laeng, thank you so much ken kadigijag ning dingay ken nagbibuya. Thank you again.